sibuyas, tsaka kamatis, pinakuluan. Kumukulo na siya, ilalagay na natin yung isda. Ayan, yung isda. Ito, kay baby yan, hati. Tatakpan natin at pakuluan. Kumukulo na. Nakulo natin. Tapos ilalagay na natin yung gulay. Ubos ng kamote. Na rin natin yung kalamansi. Sabihin natin. Asin. Takpan at pakuluan. Ayan. Luto na to. Luto na. Ayan. Okay na to. Luto na.